palaging paghuhugas ng kamay, social distancing, staying at home ay ilan sa mga measures upang mapigilan o ma-prevent natin ang pag-spread ng mga viruses. How about wearing this? Or ganitong klaseng mask? Or ganitong mask? Or pagsusuot ng ganitong mask? Lahat pa to ay nakakatulong sa atin. Gaano ba kaimportante ang pagsusuot ng mask? At sigurado ba tayo na safe tayo sa sinusuot nating mask? So hello everyone, this is Arnold and this is the Arnold's House channel. Well, in this episode, pag-usapan po natin ang bawat isang mask na in different style. So, kasama nito pag-aralan din natin ang description ng bawat isa. Then, along with it, atin din babanggitin yung gaano siya ka-effective. No? These are through some experiments. So, binibase din natin sa mga researches. Then, again, atin ding pag-aralan kung paano siya or paano yung tamang paglagay ng mask sa ating mukha. So, stay tuned and let's learn. Ito po yung mga samples ng ating mga mask na usually nakikita natin na sinusuot ng mga tao in public. So, ngayon isa-isahin natin to upang pag-aralan yung kanyang properties. First, isang kwan lang siya, isang group lang natin sila. So, ito ay made of cloth. Then, the second one, ito yung mako-cover pati lieg mo. And it's also made of cloth. And the third one, ito yung medical mask natin or surgical mask. And the fourth one, ito yung mask na may valve. First test po natin ay titingnan natin kung gaano compact yung components or gaano ka-compact yung bawat fiber, no, through the use of light. So, titignan natin siya, i-check natin siya isa-isa. Ito yung first natin na mask which is made of cloth. So, makikita po natin na parang medyo klaro yung butas, no? So, lumulusot yung ilaw. So, less opaque siya. So that means lumulusot yung ilaw. Means mas malaki yung kanyang butas. Ito pa rin yung mask natin na mula sa cloth. So pag nakikita natin na medyo pa rin, parang lulusot pa rin yung ilaw. Klaro pa rin yung butas. Ngayon, ito titest natin din to. So, obviously, parang halos hindi na nga siya covered. So, that means medyo hindi ganun ka-compact. Ito yung pag isang layer lang siya. Subukan natin i-double. Pag naka-double naman, ito yung nangyari. Ganun pa rin. So, nakikita pa rin natin yung mga butas. No? Nakakalusot pa rin yung ilaw. Let's have this medical mask or surgical mask. Try natin. Sa medical mask naman, although nakikita natin na lumalabas yung ilaw, but we cannot see kung yung may butas ba siya o hindi. It's so fine that it's hard to distinguish kung talagang may butas ba. Okay? So, check natin yung kanan natin. Okay? Hindi talaga. No, we cannot see any that means it's more compact. And finally, iti-test natin to, itong may valve. Then, since naka-double kasi siya, so check natin yung una, yung inner part niya. So, unlike
the the medical mask, dito medyo makikita pa rin natin yung medyo butas, no? Pero it's not as large as the first two masks sample natin na made of cloth. So in terms of compactness ng kanyang materials, masasabi natin na ang pinaka-compact ay ang medical mask. Next, ang itong may valve. The third na in rank would be this made of cloth. And finally, ito yung hindi siya compact talaga. Property natin na i-experiment is kunwari may ubo or siponing yung isang tao. Ite-test natin kung paano lulusot yung moisture or yung tubig or yung sabihin natin saliva galing sa tao through the use of a spray. So hindi ito ganon kalakas kumpara sa sneezing, pero ito try pa rin natin. So we use this na tubig na may dye or color red to make it visible. So iti-test natin siya bawat isa kung paano siya kung talagang lulusot ba siya through the fiber or through the mask na ginagamit niya. Let's have to test first yung very common sa public ngayon, yung cloth mask. So ngayon, ito try natin i-spray closer kasi kuha naman siya. Diba, yung ilong natin malapit naman sa mismong mask. So let's try to spray. Titingnan natin kung ano ba yung magiging pagkuhan niya natin sa ating mask. So, yun. May nakakalabas, no? So, so for this mask, so obviously, may lumabas na sabihin natin laway or pwede din na yung tubig or the fluid from our nose. So, let's try with this second mask, made of cloth pa rin. Ito yung mask na cover sa kasama yung lieg, no? So, let's try it. Spray tayo ng 2 beses din. Titingnan natin kung gaano siya ka-absorbent or ka-absorbent. Titingnan natin kung lulusot pa siya. Nasaan na yan? Yun. Medyo marami talaga, no? So, makikita natin using this, medyo marami yung halos hindi na-trap lahat. Next natin iti-test ay yung may valve. But since ang functional part naman niya ay ito naman, so ito yung iti-test natin kung gaano ba siya mag-hold ng liquid, no? So, iti-test natin siya. Ngayon, ito natanggal natin. So, tingnan natin kung gaano siya ka-effective in holding back or holding yung liquid na galing sa So, spray pa rin natin 2 times onto the tingnan natin. So, hindi ganun kalaki yung pressure, pero let's try to open it. So, it's not easily get wet, no? Titingnan natin. Hindi siya lumalabas, no? Hindi siya so, yung fluid nagme-maintain lang dito na part. And, yeah, hindi lumulusot. And that's good, right? And finally, ititest natin yung ating medical mask. Titingnan natin kung gaano siya ano yung property niya mag-hold ng liquid or fluid. Ititest natin. 2. Titingnan natin kung talagang nakakalusot pa siya sa ilalim. No? It's not even passing through. So that means this is also good, right? Kasi nako-contain niya yung fluid inside or yung sabi natin liquid or
Kung may saliva, pwede niya makikip inside dahil hindi siya tumatagos sa likod. So based on our experiments, so makikita natin yung medical mask natin, pag may fluid, hindi siya tumatagos. The same as this mask na yung may valve, yung filtering system niya, maganda, hindi rin siya lumulusot. But this one, yung cloth mask natin made of cloth, meron siyang lumalabas konti. And this one is, let's say, worse, no? Kasi halos hindi niya natatrap yung fluid or liquid inside. So ito yung, in terms of usefulness, this is the worst, no? Hindi siya maganda na gamitin. So, na-test natin na kung gaano ka-compact yung material sa isang mask. Then, also, yung in terms of holding back or yung pagpigil ng tubig or fluid to come out from the mask, no? So, na-test rin natin, which is yung ating medical mask at saka yung isang valve mask natin ay sila yung mask na nagpre-prevent na mag-spill out yung fluid. So, yung cloth mask naman may mga kunting lumalabas, whereas yung isang cloth mask natin na ginagamit usually ng mga drivers ay hindi siya masyadong nag-hold ng fluid, okay, from the inside. So ngayon naman, ititest natin or pag-aralan natin isa-isa yung component or ano yung mask natin gawa o ano ba yung mga components inside. So i-dissect natin bawat isa. So upon dissecting yung medical mask natin, so made of 3 layers pala siya. Yung white part, ito yung madaling nababasa. The outer part, ito yung tinatawag natin na ito yung waterproof or semi-waterproof na part. And the inner layer, no, yung pinakagitna, ito actually yung pinaka-filter niya. So makikita natin sobrang compact yung ating material. So that's why it's so hard for it na yung fluid natin hindi masyadong makakalabas dahil sobrang compact siya. Next would be the mask with the valve, no? So meron po siyang 5 layers. So medyo konto, no? Kasi 5 layers. So yung outer is thicker. Then there are 2 black material, no, fiber material inside, and this one, the other white, which is the same as yung component ng ating medical mask, and the inner part which is more fluffy. So makikita natin, so 5 layer. So the only difference is that may valve tayo dito. So mamaya pag-usapan natin yan. Okay, yung third mask natin na ginagamit, which is cloth mask, 2 layer lang pala siya ng cloth. Medyo malambot, pero syempre, pag ma-stretch siya, medyo makikita natin yung texture na lumuluwag talaga. Makikita na natin yung butas. But anyway, it's 2-layered mask. So makikita natin na kanina medyo konti lang yung lumalabas na liquid or fluid. And finally, makikita natin itong single layered lang natin na mask. Kung doble natin, ganun pa rin, makikita pa rin natin na medyo manipis pa rin siya. So based sa ating experiment, marami talagang tumatagos or nakakapasok na tubig, no, or fluid through it. Let's come to our conclusion, no? Yung conclusion na part natin. So masasabi natin na yung mga N95 mask or yung ating medical mask ay yun pa rin yung nagbibigay sa atin ng pinakamataas na protection laban sa pag-spread ng viruses. So kasi yung N95 na mask, pareho po yun ng component dito, makapal siya, mga 3 to 5 layers. Then, mas mahal kasi yun. Then, yung mga medical mask natin, iyan isa din to sa, kasi 3-layered siya, may filter pa sa gitna, mas nagbibigay sa atin ng
more protection. Then the cloth mask ay ganon, hindi rin siya nakapag-hold ng fluid inside. So, kailan at ano ba ang dapat nating susuotin na mask? So, according to research, ang mask na mas or pinaka-effective na mag-prevent sa spread ng viruses ay yung N95 or yung medical mask. So, does it mean na kailangan natin magsuot palagi ng medical mask all the time? The answer is no. Hindi naman natin kailangan na magsusuot ng medical mask or N95 mask all the time. So, sino-sino ba yung pwede magsusuot na nun? So, according to the study, una, yung mga frontliners or direct frontliners natin na nasa hospital. Kasi sila yung mas mataas na risk. So, may mataas na risk na pwede silang mahawa. Next, yung mga nag-aalaga ng may sakit, no? Lalong-lalo na may isang kasamahan sa pamilya na nasa bahay na nagpa-positive sa virus. So, ang mangyari niyan, since siya yung mag-aalaga nun, kailangan din niya magsuot. Then third, siyempre, yung may mga simptoma tulad ng ubo, sipon, may lagnat, kailangan po ninyong magsuot agad ng medical mask para hindi natin ma-share or hindi natin ma-spread yung virus sa iba. Ang tanong, pag nagsusuot tayo ng cloth mask, safe pa ba tayo? The answer is yes. As long as palagi po tayong maghuhugas ng kamay, panatili nating malinis mga kamay natin, as well as maintaining social distances, no? So, pag na-maintain natin yun, lalong-lalo na sa public tayo, ay sigurado, safe pa rin tayo, no? So, hindi naman kailangan na nagme-medical mask tayo all the time. Bakit? Kasi ngayon, mas kailangan yan sa mga direct frontliners natin. At the same time, kunti na lang yung supply. So, ina-advise na cloth mask can be used as a substitute for the medical mask. As long as nagme-maintain ka ng mga preventive measures, ipapractice natin kahit saan tayo pupunta. Time, i-demonstrate natin kung paano isusuot yung ating mask the proper way. Thank you for watching.